ng mga nagbabagang balita. Senior citizen dead on the spot matapos mabangga ng isang truck. Lalawas sugatan matapos ma-hit and run ang sinasakyang tricycle. Suspect sa insidente, pinaghahanap pa ng otoridad. Mga estudyante, nasa adjustment period pa ngayong balik eskwela. Eksperto, nagbigay payo sa adjustment period ng mga mag-aaral para sa balik eskwela 2026. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Isang senior citizen dead on the spot matapos pumailalim ng mabangga ng isang truck sa Barangay Anayan, Pili, Camarines Sur. Narito ang ulat ni John Amador. Pasado alas 2 ng hapon nitong Martes, Hunyo 9, habang binabaybay ng isang 60 anyos na rider na taga-Sagrada Bula ang kahabaan ng Maharlika Highway sa bahagi ng Barangay Anayan Pili nang masagi at pumailalim ito sa kasunod na truck. Sa tindi ng tinamong pinsala, agad itong binawian ng buhay. Bandang alas 2:30 ng pagkahapon, June 9, nagkagawa po ining vehicular accidents na nangyari sa Barangay Anayan, sa Kupuning Pili. Ini po involve ang sarong Isuzu truck and sarong motor na nagta-travel sinda going to Bula, same direction po, magkasurunodan sinda. And based sa report kang Pili Municipal Police Station, ining motor tsaka itong truck po nasa pinakagilid na, tapos garo na sideswipe si motor na, and then natumba si driver kang motor na naagihan pa katong truck na nag-cause kang sa indang sa iyong tulos na pagkagadan. Samantala, nagpapatuloy naman ang investigasyon ng PNP suspect na driver ng truck para sa kanyang pananagutan sa insidente. Kaugnay nito, nagpapaalala ang PNP patungkol sa kaligtasan sa pagmamaneho sa katulad na insidente upang maiwasan ito. Kami po padagos na nagpapagirumdom sa mga gabos na drivers, gabos na road users na maging maingat po kita permi sa pagmamaneho miski sa pagbalyo ng kalsada. Hilingon ta po permi kung safety ang kalsada kung naginagamit. Si mga drivers po, lalo na po ini mga motor na nagsusunod sa mga darakulang trucks or buses, iwasan ta po itong mga blind spots na dahil kita nahihiling kay itong dakulang bihikulo, arog kang truck po or bus. Isa rin sa paalala ng otoridad ang maingat na paggamit ng tamang tawiran o pedestrian lane upang masiguro ang mas ligtas na pagtawid sa lansangan. John Amador, CSN. Dalawang pasahero ng isang tricycle sa bayan ng Kabusaw sugatan matapos ma-hit and run. Suspect ng bumanggang sasakyan pinaghahanap pa ng mga otoridad. Tumila po ng tricycle at mga sakay nito at agad na tumakas ang hindi pa nakikilalang driver ng nakabunggong sasakyan. Isinugod naman sa pinakamalapit na ospital ang mga biktima at sa ngayon ay patuloy pa ring pinaghahanap ng Kabusaw MPS ang naturang driver. Mainit at maalinsangang panahon ang patuloy na mararamdaman sa probinsya ng Camarines Sur ayon sa Pag-asa. Ayon sa pinakahuling tala ng Pag-asa, makararanas ng mainit at maalinsangang panahon ang malaking bahagi ng Bicol Region kasama ng Camarines Sur at maaaring pumalo ang pinakamataas na temperatura sa 32 degrees Celsius. Bagamat mababa ang tsansa ng pag-ulan, mayroon pa ring tsansa na magdulot ito ng mga localized thunderstorms, partikular sa hapon at gabi. Kaya't pinapayuhan ng publiko na maging alerto sa banta ng kidlat at kulog. Patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga mamimili sa tindahan ng mga school supplies ngayong unang linggo ng balik eskwela. At mas lalo pa umanong asahan ng pagdami nito. Ang buong detalye sa ulat ni Sam Alano. Sa kabila ng pagsisimula ng klase, ramdam pa rin ang dagsa ng mga mamimili sa mga tindahan ng school supplies sa Pili Public Market. Marami sa kanila ang kinukumpleto ang mga kailangang gamit ng kanilang mga anak sa paaralan ilang araw matapos ang opening of classes. Isa sa mga namataang namimili si Maria na paunti-unting pinupunan ang mga kakulangan sa school supplies dahil sa limitadong budget. Bitin, kulang. Nagsubli lang po ako sa trabaho kang agong ko. Kulang po kasi nako ako itong sa purpose ko.
Grabe po talagang sakit. Anong po ang aki ko. Tapos may tulo akong nagkaklase. Kabilang sa mga madalas bilhin ng mga magulang ang notebook, ballpen, lapis, crayons at iba pang gamit sa klase. Ayon naman sa isang store owner, kahit nagsimula na ang klase, patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga customer dahil may mga magulang pang humahabol sa mga listahan ng kailangan sa paaralan. Si Saturday, Sunday talagang dagsa si tao. Kasi naghahabol sinda kang si school opening na Monday. And then after ngunya na Monday, tsaka si ngunyan, dakol pa. Kasi si mga habong makisusuan kang Saturday and Sunday, tapos pighalat si mga requirements talagang listed kang mga schools. Samantala, inaasahan magpapatuloy pa ang bentahan ng school supplies sa mga susunod na linggo. Sam Alano, CSN. Kamakailan lamang ay binisita ni DPWH Secretary Dizon at Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isang creek sa Naga kung saan kasama ito sa Oplan kontrabaha, ngunit patuloy pa rin ang pagdami ng basura dito. Kaya't mas pinapaigting pa ng ahensya ang paglilinis. Ang detalye sa ulat ni John Amador. Inabutan ng news team ang mga tauhan ng DPWH 3rd District Engineering Office na naglilinis sa kahabaan ng Sagop Creek sa Concepcion Pequeña. Matatandaan ilang buwan pa lamang nakakalipas ng bisitahin ito ni PBBM at DPWH Secretary Vince Dizon para sa programa ng Oplan Kontrabaha. Subalit na mag-inspeksyon ang City Enro, sandamakmak na basura ang kanilang inabutan na siyang problema lalo sa pagsisimula ng tag-ulan. Ayon sa Solid Waste Management Office, ikinalulungkot nila ito sapagkat paulit-ulit na lamang umano ang paglilinis ngunit patuloy pa rin ang pagdami ng basura rito. Talagang makamundo, taigwa na naman mga plastic na basura. Nakaralataw sa gilid. Kung matandaan po nindo, halos 2 bulan, 3 bulan na nalilinigan ta pa lang. Di pa nga ni tapos, si grupo yaon duman sa mabulungon yan. Nagkukuyan kita, naghahalikan si mga debris man duman. Ongoing kasi si mga debris na nadarata man yan sa sanitary landfill pang cover soil. Tapos dahil hindi ka sa ugma, itong mga basura naman sa tuyang Sagop Creek. Makamundo por dahil yun na nga nito, tinarabangan na kan national government, ay hindi pa nga si Presidente. Tapos nag-igdi si Secretary Dizon. Ayaon si Mayor Lenny, tinabangan kita kan DP, kulang bagay. Pero after several months, balik na naman sa dati. Nakakamundo por dahil higihiling ta ng ngayong katapusan. Dahil sa kawalang disiplina ng ilang mga residente sa lugar sa tamang pagtatapon ng basura, ayon sa Solid Waste Management Office, tila kailangan na magpatupad ng ordinansa na may kinalaman sa pagtatapon ng basura. Kaya naman suwestyon ng SWMO na ma-relocate ang mga informal settlers sa tabi ng creek. Dapat igwan na kitang ngipon. Ipahiling ta na sa mga residente dyan sa gilid po kang creek na iyo ang ginagamit na apunan ng basura ang sa tuyang tigpaparalinigan. Pero mabalik na naman kita sa dating kapagalan. Na malinig, true po, pirang taon na po yan. Tama po nga sinasabi ni Mayor Lenny na dapat mapakarayta na, summer mo yan. Nagpupuroon na naman po ang klase. Matag-ura na naman. Mabaha na naman. So si preparasyon po na pirambulan, garo na waraan saysay. Si kapagalan, si paggaramit ng equipment, por dahil po sa mayong pakundangan na pag-apunin basura po kan sa tuyang mga kahimanwa, naka-restart po dyan sa harani sa creek. Kaya po, pighiling masuggest po kami kay Mayor, talagang pahaliun ta na yan, mga yaon dyan. Ayon pa kay Engineer Martin ng SWMO, isa sa permanenteng solusyon ang pag-relocate sa mga informal settlers sa tabi ng creek kasabay ng disiplina ng mga residente sa pagtatapon ng basura. John Amador, CSN. Ilang estudyante kabado at nasa adjustment period pa sa pagsisimula ng klase. Eksperto nagpapaalala sa kahalagahan ng mental health ng mga mag-aaral ngayong academic year. Narito ang ulat ni Sam Alano.
Habang masaya ang maraming bata sa pagbabalik klase, hindi maiwasan na may ilang mag-aaral din ang nakakaranas ng kaba at pag-aalala sa pagsisimula ng panibagong taong panuran. Ang grade 8 student na si James ay isa sa mga nakaranas ng adjustment period na ito kung saan nakakaranas siya ng kaba dahil sa bagong baitang, mga bagong guro at bagong kaklase. Ayon sa kanya, dahil bago umano ang magiging sistema sa paaralan, patuloy pa rin siya sa pag-adjust upang mas makasunod. Nararamdaman ko, pero kinakabahan ako ng dikit. Saka, feel ko, pero may isog ang mga maestra dito. Sa pagbabalik eskwela, normal lang umano na makaramdam ang mga bata ng excitement, kaba at stress habang inaayos nila ang kanilang bagong routine sa pag-aaral. Ayon naman kay Ma'am Maylene, guidance counselor ng isang paaralan, mahalagang mabantayan ng mga magulang at guro ang kalagayan ng mga bata, lalo na kung may napapansing pagbabago sa kanilang kinikilos at pag-uugali. Kasi ma-start pa lang, yun, nandun yung kaba. Siyempre, makikilala mo pa lang yung teachers mo, sino kaya yung magiging kaklase ko, ano ba ang teacher, strict ba siya, yung mga kaklase ko ba, friendly ba ang mga kaklase ko. Meron din naman na may kaba na in a way na silent sila. Halimbawa, nasa gilid lang kasi kinakabahan siya. Kumbaga, may mga, pwede rin naman na shy type, yung gano'n. Importante kasi na meron tayong mga tinatawag na orientations. Kung ano yung mga policies, school policies. Binibigyan din ng guidance counselor na mas maayos na mental health ay mahalagang sandigan upang mas magkaroon ng focus ang mga mag-aaral sa kanilang pag-aaral at makatulong sa kanilang pagkalahatang pang-unlad. Sam Alano, CSN. Higpit na pagpapatupad ng paggamit ng helmet at tamang pagsakay sa motorsiklo. Ilan lamang ang cut. Ulit, take 7. Take 7. Mahigpit na pagpapatupad ng paggamit ng helmet at tamang pagsakay sa motorsiklo. Ilan lamang sa paalala ng LTO sa paghatid sundo ngayong balik eskwela. Sa ulat ni John Amador. Ilang araw matapos ang umpisa ng balik eskwela ng mga estudyante sa mga pampublikong paaralan ay nagsasagawa ng nationwide Oplan Balik Eskwela ang LTO. Ang Land Transportation Office, igwang Oplan Balik Eskwela, ini po nationwide under the DOTR and LTO guidance. Ini po samuyang ini-implement po last week pa, ngayon na week as in the following week. Ini po ang purpose kani is at least maging peaceful, mayong road crashes sa pagburukasan ng pagklase, sa pagpuruunan ng klase. Ini po ang samuyang objetibo dyan, road safety. Ang samuya pong opisina is working out every day sa mga schools para mag-assist. Ngunyan din po na aldaw is the joint simultaneous operation of PNP and LTO in Bicol region. So gabos po na LTO offices, gabos po na district enforcers and regional enforcers nasa field within the day, kaibanan po ang PNP for a joint operation. So yan po sa activity duman sa Oplan Balik Eskwela. Dahil namata na ang pagdagsa ng mga nag-aatid sundo sa mga estudyante na ang gamit ay motorsiklo, mayroong paalala ang LTO para sa kaligtasan ng mga rider at ng mga batang backride. May mga na-observe nga ni kita na mga naghahatod na magurang, lalo na po ining mga nakamotor, na ang aki po nakaangkas, dahil naka-helmet. May remind me lang na igwa pong batas kita dyan, ito pong Republic Act 10666, o itong Children Safety on Motorcycle Act. Ang diyan po duman sa batas below 18 years old, kung maangkas ning motor na yahatod kang magurang, kang ama o kung sisay man, dapat po may sadiri man siyang helmet. Pandua, kaya niyang kuguson ang waist sa may partikang tulak na buo ang pagkakugos niya. Talagang totally wrap ang kamot niya. And at the same time, abot niya itong footpeg o itong tungtungan. Comfortably, abot kambitis niya habang nakatukor siya sa motor. Yan po ang exemptions naman sa batas. Kung makomply man yan kang mga naghahatod, okay man sa parte yan kang opisina kasi yaon man to sa batas. Pero kung luwas nun po duman, pasensyahan talaga dahil kay puwanta yan na i-apprehend and medyo makulog din po yan ang penalty kayan kasi
First offense yan is 3,000. Dahil vulnerable ang mga bata sa aksidente, layunin umano ng batas na ipinapatupad ng LTO ay ang kaligtasan ng publiko at nang hindi humantong sa kapahamakan ng mga motorista. Jan Amador, CSN. Ilang araw nang nagsisimula ang pasukan, ngunit matumal pa rin ang bentahan ng ilang tindahan ng mga pagkain sa mga eskwelahan, ngunit umaasa pa rin silang mas lalakas pa ito sa pagpapatuloy ng klase sa mga susunod pang linggo. Narito ang ulat. Sa pagsisimula ng klase ngayong unang linggo ng balik eskwela, hindi paramdam at matumal pa ang bentahan ng mga tindahan ng pagkain na nakapaligid sa mga paaralan. Maluya. Maluya po. Siguro nagunyan lang na si mana nagluya. Siguro nagtiripid si tao, nagtarakan ng mga gamit, arog kaya para sa eskwela. Baka mga next week, magre-ray naman ang benta. Isa si Maria sa mga matagal nang nagtitinda sa malapit sa paaralan na umaasang sisigla ang negosyo sa pagdami ng mga estudyanteng papasok sa mga susunod na araw. Ayon sa kanya, mas kakaunti pa rin ang mga bumibili kumpara sa kanyang inaasahan sa unang mga araw ng pasukan. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang paghahanda ng mga tindahan upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga mag-aaral, kabilang ang pagtitinda ng mga pagkain, inumin at iba pang murang merienda. Umaasa naman ang ilang nagtitinda na unti-unting dadami ang kanilang customers habang nagiging regular ang pagpasok ng mga bata sa paaralan. Nick De La Cruz, CSN. Higit sa 2,000 beneficiaries mula sa Kamaligan ang nakatanggap ng food assistance na handog ng provincial government ng Camarines Sur. Mula sa 12 barangay sa bayan ng Kamaligan, Camarines Sur ang nakatanggap ng food assistance na personal na dinaluhan ni Kamsur Governor El Rey Villafuerte, hatid ng programang ito na mabawasan at maitawid ang kagutuman sa iba't ibang bayan ng probinsya. Kaya naman inaasahang patuloy pa rin ang pamamahagi ng libreng bigas na makakatulong sa mga residente. Yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Ako si Jem Garcia, Diyos mabalos sa pagtitiwala.